0917-636-8263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo sinusuri. Bawat punto pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto may katwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Wajalara! Punto por punto kay Atong Remo. Ni mala! Masantos siya kabwasan. Magandang umaga, Pangasinan. Naimbag nga bigat kada tayo amin, apo. Huwebes manen. Pecha 9. 2026. Akin Wajalara ay bagyo. Mantang kilata agtayuan ta no antoy kasabi na bagyo no antoy nagawa tay babagadalanti super typhoon niya. Araramay kabunganda at medyo ititikyab naratayiro na karga nyo lang ikin hollow blocks. No, ang kapoy hollow blocks yo, kargaan nyo lay gulong-gulong. No, ang kapoy gulong, ang kapoy hollow blocks itakar yo la. Di man.
Punto por punto kay Atong Remo. Huwebes lang ulapit sa 9-20-26. Bali-bali so agawa karuman. At before we proceed to our program, Punto por punto kay Atong Remo. tawad dalalante amay bagyo. Itertipa so latest ya balita at pag-asa. At makakasama nyo kami sa Himpapawid sa loob ng 1 oras. Andyan ang mga kaakapay ko, mga kasama ko araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes. Huwebes pa lang ngayon. Andyan naman si El Presidente Nixon Dakal. Carl Jans Kabyab. Yan ho yung mga masusugid ho nating taga kaliwat kanan ng mga bodyguard. Punto por punto kay Atong Remo. El Presidente, pagbigyan nga natin ang ating mga tagapanood at saka mga tagapakinig ng programang Punto por punto kay Atong Remo. yung latest. AM update ukol dito sa bagyong Inday na may international name na Bavi ngayong araw ng Huwebes, July 9, 2026. Sa nakalipas nga na 6 na oras ay mas humina pa bilang isang typhoon category na lamang itong bagyong Inday at huling namataan ang mata nito sa layong 925 kilometers silangan ng Northern Luzon. Kahit humina po ito ay malakas pa rin naman po ito na bagyo. At kung mapapansin nga po natin, marami pa rin po yung mga naaapektuhan nitong wind field at mga rain bands nitong bagyong Inday dahil nga po malawak yung sakop ng bagyo. Yung taglay po na hangin nito ay aabot ng 175 kilometers per hour at pagbugso naman po ay aabot ng 215 kilometers per hour. Sa kasalukuyan, kumikilos po ito pa west-northwestward sa bilis na 20 kilometers per hour. Within the next hours, inaasahan po natin yung malalakas na hangin dito pa rin po sa may Northern Luzon, specifically sa may Cagayan Valley, maging sa may Cordillera Administrative Region, Ilocos Norte, maging dito po sa may Aurora and Catanduanes. Inaasahan din po natin kasabay nung mga malalakas na hangin nitong bagyong Inday ay meron din pong dalang pag-ulan itong bagyo. Aside naman po sa mga nabanggit na lugar, kung mapapansin po natin sa mga ngayong araw nga po or ngayong mga panahon na ito ay meron na din pong nakakaapekto ng mga outer rain band o mga pag-ulan nitong bagyong Inday dito po sa may Bicol region and also dito sa may Eastern Visayas. Expect po natin throughout the day meron po tayong mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar dulot naman nitong bagyong Inday. And also patuloy pong pinapalakas at hinihila ng bagyong Inday ang habagat patungo naman sa may Palawan, Visayas, and also sa may Mindanao. So expect po tayo na makulimlim na panahon, kalat-kalat din ng mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito po sa may Mimaropa, maging sa may Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, Barm, and also sa may Lanao del Norte, Sultan Kudarat, South Cotabato, and also sa may Sarangani. Yung mga pag-ulan na ito ay maaari pa rin pong magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa. Ayon naman po sa ating latest forecast track and intensity, ito nga pong si Bagyong Inday ay typhoon category na lamang ngayon at kikilos po ito pa northwestward at hindi na nga po natin inaasahan na maglandfall sa anumang bahagi ng ating bansa. At habang binabaybay po nito ang North Philippine Sea ay inaasahan po natin masihina pa po ito ngunit mapapanatili pa rin ito ang kanyang typhoon strength habang papalabas na ng ating area of responsibility by Saturday.
Pinaka-close approach po nito sa extreme northern Luzon ay by Friday evening or Saturday morning. At nakikita natin, maaari po itong mag-close approach o maaari din pong mag-landfall dito po sa may northern part ng Taiwan by Saturday. And then by Sunday ay mas hihina bilang isang severe tropical storm habang naglandfall na po ito sa eastern coast ng mainland China. Ngunit yun nga po, hindi lamang po ito, or kung mapapansin nga po natin, malawak nga po yung apektado ng wind field nitong bagyong Inday. Maaaring hanggang, kung susukatin nga po ang diametro ng bagyo ay nasa between 1,700 kilometers po yung kanyang lawak. Kaya kung ipoproject nga po natin itong yellow na circle dito po sa track ng bagyo, ay meron pa rin po tayong mga wind signals sa may northern Luzon sa susunod pa na mga araw. Ito naman po yung mga probinsya na may nakataas na wind signal number 1 o yung makakaranas ng mga malalakas na bugso ng hangin nitong bagyong Inday, yung mga nasa color blue sa may Batanes, Cagayan, maging sa may Babuyan Islands, Isabela, northeastern portion ng Quirino, Apayao, northern portion ng Abra, maging sa may eastern portions ng Mountain Province and Ifugao, Ilocos Norte, northern portion ng Aurora, maging sa may northern and central portions ng Catanduanes. 39 to 61 kilometers per hour po na mga bugso ng hangin ang inaasahan natin sa mga probinsyang ito. Ngunit kahit wala po tayong wind signal sa ibang bahagi naman po ng Pilipinas, maaari pa rin po tayong makaranas ng mga pabugso-bugsong hangin dulot naman po ng habagat. Ito naman po yung ating rainfall forecast na makikita sa ating Punto por punto kay Atong Remo. Wadala Inday! Punto por Ah. punto kay Atong Remo. Animal mantalarang kila. Sabado ko no sa bitutan. Kaya pinag-iingat ho ang lahat na kung maaari ay maghanda-handa na ho kayo. Hindi ho natin alam at hindi ho natin hawak ang panahon. Diyos lang ang nakakaalam. So napakinggan nyo kanina yung balita ng kanina ng programa ng ating kasamang si Joseph Bacani. Saray Balitan Matwa. Talagang bakbakan na. Malamig ang panahon pero mainit ang usapin sa Binmalay. But anyway, kagaya nga ho ng mga pinagkukwentuhan na ho natin kahapon. Sabi ko nga sa inyo, sa programa pa lang natin, dito sa Punto por punto kay Atong Remo. wala hong maiiwan na kwento na walang wakasan. Ibig sabihin, dito lang kayo makakarinig ng mga programa at mga kwento na may katapusan. Pag inumpisan ho natin, kailangan ho nating tapusin. Punto por punto kay Atong Remo. Meron na tayong 16 minutos ang nakalipas. At mamaya na ho yung pagbati natin dahil nagagalit na ho yung station manager ko. Sabi ko sa kanya, inubos ko nga yung 30 minutes. Paano kung hindi naman sila makinig pag hindi ko naman sila binati? But anyway, dahil tag-ulan, congratulations sa lahat ng mga opisyales na nandyan sa bayan ng San Manuel na pinangunahan at pinamumunuan naman ni Mayor Kenneth Perez at ang kanyang kuya na former mayor, now incumbent Vice Mayor Jericho Alain Perez. At kakikita ko lang sa Facebook ngayon lang itong araw na ito na kung saan ay kasama ho
ng lokal na opisyales ng bayan ng San Manuel ang lahat ho ng mga department heads, mga nakilahok sa isinagawang tree planting activity dyan sa barangay Bumbuaya, barangay San Bonifacio. Yan ho ang pinagkakabalan ho ngayon ng mga opisyalis dyan sa bayan ng San Manuel. Nasabi ko nga, itong magkapatid na to, pagdating sa serbisyong todong-todo. At binabati rin natin ng good morning. Ito yung si former 6th District Board Member Salvador Todong Servisyo Perez. At alam nyo ba na pumunta ho sila dyan sa may Caraballo Mountain para lang magtanim ng mga iba't ibang puno ng kahoy. Bagamat ang bayan ng San Manuel ay abala sa pagtatanim, abala rin ang Kapitolyo sa pagputol ng kahoy. At hindi lang ho yan, yung pagtatanim ng kahoy ang ginagawa ngayon. Ngayon, at this moment, parang kanta yun meron ho din silang ginawang dispersal ng mga fingerlings. So dalawa ho ang aktibidades na nangyayari ngayon sa kasalukuyan dyan sa bayan ng San Manuel. Ang dispersal ng fingerlings at ang tree planting activity dyan sa barangay Bumbuaya at barangay San Bonifacio, San Manuel, Pangasinan. Kaya para sa inyo na mga opisyales dyan sa bayan ng San Manuel, tanggapin nyo ang pinakamainit na isa pa! Congratulations! Kay Atong Remo. Sana all. Sana maisipan ng lahat ng mga lokal na opisyales na magtanim ng puno ng kahoy. Hindi ho kagaya dyan sa provincial government. Matapos pinagpuputol ang mga talagang mga memorabilia na mga kahoy dyan, pero okay lang dahil may tinatanim naman daw kayo na 1 million trees. Balita ko hindi pa daw inaabot ng 1 million yung naitanim nyo. Ano ang ginamit yung pera dyan? Pera ng gobyerno. Habang abala ang ilan sa mga lokal na munisipyo ang pagtatanim, abala rin yung Kapitolyo. Puntahan nyo ngayon yung Kapitolyo ko ang itsura. Ngayon, darating na naman yung bagyong Inday. Sana lang. Panalangin na lang natin na hindi tamaan yung mga pinaggagawa nyo dyan. Dahil kung maalala nyo, nung una kayong nagputol ng kahoy dyan, anong nangyari?
biglang dumating si Bagyong Uwan. Anong iniwan niya? Alikasyo, so agawa. Ang gapoy, itsura to. Ang gapoy ng maliwan to tay Kapitolyo. Nampasnok sa tawon. Tapos, tinuloy nyo pa rin. Sige. Gusto nyo yan eh. Ayan. Nakikita nyo yan sa screen. Masyadong mabilis ah. Kita nyo yan, Yan. I-post mo yan sa may para makita nila. Yan, doon sa dulo. Yan na ang itsura ng kwan. Kalsada naman yan, engineer. Yan. Yan ho. Yan na ho ang itsura ng harapan ng Kapitolyo dyan sa may Maramba Boulevard. Yung pinag-uusapan nga ho natin kahapon na itong si long-term service governor na si former Aguido Agbayani, kung makapagsalita lang sana yan, ay nako, bukbukor to lang kalamor, di ba na yun? Isa na lang yung naiwan na statue doon. Ay, okay. Sige! Punto por punto kay Atong Remo. At gusto muna nating batiin ang aking abalayan kasi katetext niya. Si Engineer Marlon Sinense. Nakatutok ho sa atin araw-araw. Engineer Marlon Sinense, untatagam, kandidato para kapitan, Ditan at Barangay Minion West, Santa Barbara, Pangasinan. Good morning, Engineer Marlon Sinense. Punto por punto kay Atong Remo. At kahapon nga ho, ay kwento ko lang kung saan ho kami nanggaling ng aking station manager na si Joselito Joey de la Cruz. Pinuntahan ho natin yung labi ni Councilor Jan Nasser David Kulas Hunyo. At inabutan din ho natin doon si former Bayangbang Mayor Ricardo Camacho. Marami hong nakikipagdalamhati sa biglaang pagkawala ni Kulas. Siyempre, inabutan din natin ang kanyang tatay na matagal ko na rin kaibigan, na nagsilbi bilang Vice Mayor, nagsilbi bilang Councilor. Nakasama ko yan sa Vice Mayor's League of the Philippines Pangasinan Chapter, Vice Mayor, Councilor Boying Hunyo. At ramdam ho natin ang pakiramdam ng nawalan ng isang guwapo at napakabatang kunsihal na anak. At sa lahat po na hindi pa ho nakakapasyal ho dyan sa labi ni Kulas Hunyo,
ibabahagi lang ho namin sa inyo sa programang Left the rest in peace. Kay I'm still holding on. at nagpaparot din ho kami sa aming himpilan ng taus-pusong pakikipagdalamhati sa biglaang pagkawala Nicolas Hunyo. Now you're in the stars, the 6 feet never felt so far. Si Nicolas Hunyo, Between o the heavens in and short, the embers. ang tawag sa kanya dyan kung hindi Nicolas, Nasser. Councilor Jan Nasser David Kulas Hunyo. Left the rest in peace. Yan ho ang buong pangalan ni Kulas. Si Kulas ay ipinanganak noong January 9, 2001. At namatay sa pagka-aksidente noong July 3, 2026. Napakabata, 25 anyos. July 9 ho ngayon. At ang kanyang interment ay magaganap ho sa July 15, 2026. Yan ho yung nakatakdang araw na masisilayan ho natin ang isang Kulas Hunyo. July 15 ho yan July 15, 2026, yan ho yung araw, nakatakdang araw na mamamaalam na ng lubusan ni Kulas. Alas 8 ng umaga, July 15, 8 o'clock in the morning. Diyan ho sa may Hands of Heaven sa bayan ng Bayangbang. So, farewell and see you in heaven. But it will take us century first. At magbabalik ho tayo at papag-usapan ho natin ang maiinit na balita pagkaraan ng ilang patalastas. ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dami yung... Saan ang puta-putang Iran impormasyon? Aya, sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Gaano kahalaga ang tubig sa ating kalusugan? Ang tubig ay isang mahalagang sustansya at gumaganap ng isang mahalagang papel sa katawan ng tao. Ganyan mag-alaga ang Rebecca's Purified Drinking Water. Rebecca's Purified Drinking Water matatagpuan sa 193 Amado Tapuac, Dagupan City. For deliveries, you may contact Matthew Mamorno at 075-515-8767 or 0917-508-0055. Rebecca's Purified Drinking Water. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimanggana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, mapagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang
bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Ang buhay kung minsan ay walang direksyon, tila kay lupit-lupit nitong panahon. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kailanman ay di ka nag-iisa. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Ituloy mo ang laban, bangon ka binmali. Kahit ang landas ay magulo, masikip sa pagsisikap mo ay makakamtan ang nais. Kung may hirap daw ay may ginhawa, kailangan lang ang sipag at tiyaga. Huwag kang sumuko, huwag kang manlumo, ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Ituloy mo ang laban, bangon o binmali. Paborito ng kabataan at matatanda, paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Punto por punto sa 88.1. Diretsong balita at opinyon. Walang paligoy-ligoy. Bawat isyo, sinusuri. Bawat punto, pinapakinggan. Totoong usapan, malinaw na pananaw. Bawat punto, may katwiran kay Atong Remo. Punto por punto. Alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Punto por punto sa 88.1 kay Atong Remo. Punto por punto kay Atong Remo. Gusto lang ho natin bigyan at pagtuunan ng usapin at pupuntuhan ho natin yan yung inalabas
ng mga troll. Dahil na-distinguish na ho namin yung mga troll nila na puro rehas ang mga pinapalabas laban sa mag-asawang Niña Jose at Cesar Kiambao. Yung nakaraan, ipinalabas nila yung at idinawit nila ang pangalan ni former Bayangbang Mayor Cesar Kiambao hinggil ho dyan sa usapin ng Land Transportation Office. At tuluyan naman ho niyang nilinaw lahat ang mga paratang, ang mga haka-haka, ang mga suspetsa ng taong bayan na ang Stratcom Corporation ay sangkot sa usapin pahinggil dyan sa ombudsman. Malinaw ho yan, ha? Sinagot niya ng malinaw. Oh, tawas bila kayong natigil. Ang sumunod na ipinaratang kay Mr. Kiambao ay ang pagkamkam ng mga lupain dyan sa bayan ng Bayangbang. Malinaw na naman na sinagot ni Mr. Kiambao ang mga reklamo na sinasabi ng mga trolls. Punto por punto kay Atong Remo. Ano ang hamon ni Mr. Kiambao sa inyo? Lumabas kayo, lumantad kayo, ilabas nyo ang inyong mga ebidensya sa lahat ng mga nagrereklamo na nakamkam ang kanilang mga lupa. Lumabas kayo, magreklamo kayo. Oh, hanggang ngayon, anong araw na? Anong petsa na? Magmula nung inilabas nyo yung mga ganyan na mga paratang nyo sa mag-asawang Kiambao. Wala naman hanggang ngayon. Puro lang kayo Facebook. Oh, kaya tama yung sinasabi ni kasamang Joseph Bacani sa kanyang programang SMB. Saray. SBM. SMB. Ay, San Miguel Battle pala yun. SBM pala. Saray, balitan, matwa. Pero wala mo't kuno amay programa ton sa kaya araramay matila tan araramay fake news iya ka para aratay Doberman di tan Kapitolyo. ay makapalit kayo. Nan asumpal amay tungtungan sa tay LTO. Asumpal ya impaliwawa na pamilya Kiambao at satay ay babagayon land grabber. Ang gapo mo kung sa reklamo ang gapo dapat wala reklamo hinamon to hila ikaso yo si kato nung walatan ya bebembenan yun ebidensya papilis di ang babagil ni tan ya araratay pamilya Kiambao at Bayangbang at managkamkam na dalin okay, tangga boy natan wala lamot subalo ya impaway tuya si political leak ararayay ang kami nasasakitan ta angga po met sukatwaan tutan ta si kami jad DWJE Radyo Pangasinan parehas kami dyan do walay reklamo yung motag si kami idimanda yung tapiado nalikas la wala amay impaway tuya
ayay political leak, pero kaba milaya, ayay political leak, kaba milaya. Ya aya, dati mo, ya, kiyan, may kiriw-kiriw. Doon sa mantaya, may tuyo man nagtuklaw. Naninig mong yun dito na, screen nyo. Atay naninig yung screen nyo, wala ditan amay impaway da. Ang magano pa, nang kumadya, tapi ano pares tayo. Atan amay, naala na ya kopya. Ya ibabagada, ay tungtungan tayo, samay makasatay pandonasyon na libre ng mayura niya Jose Kiambao at sararamay totoo yan na andian kalamor na panayaman. Natan, di impaway tayutan ipaway mo pa amay indonasyon na araramay kubo el Presidente Nixon. Amay kubo ni naanin talatan, araratan, amay kubo. Tapi ano, nanungnung da. Nan imbanag, araramay programa tayo. Ta nanlikat timo lanti at sa may gagawin niya tulong na mayora ninya Jose. Naawa itong pamilya Kiambao sa mga nawalan ng bahay. Ngayon, nag-usap silang dalawang mag-asawa na kahit na papaano ibigyan ng tirahan ang mga nawalan ng bahay. So, inilabas ho yan. Ipinarada ho yan sa harap ng munisipyo ng Bayangbang. 42 tan dapat Yakobo iter at sararamay na andi ay panayamanda. So pagkatapos ho na ibinigay initially yung mga kubo na yan dahil hindi pa ho kumpleto, ay biglang lumabas na naman itong mga Doberman at binatikos yung ginagawang magandang loob nitong administrasyon ni Mayora ninya Jose Kiambao para matulungan ang mga tao na nawalan ng tirahan. Nung nangmutan, timulong na lang tiya may tuot si Katulis Sumaugas. Ay agawilatan mo panagkritiko yun. Dapat mampasalamat kimat. Sarang kimat, di mangitor kimat, na bahay kubo. Si kayo ito gagawin nyo ito rin abig laman tanggapin panabigan tutay abig laman niya ito rin. Ngayon naglabas itong mga Doberman ng Kapitolyo. Pahinggil ho yan sa ipinamahagi ni Mayor Ninya Jose Kiambao sa mga nawalan ng tirahan. Yung nakikita nyo dyan sa screen nyo na 10 piraso. Dali lang ikon natin to para lumaki. Punto por punto kay Atong Remo. I-blow up po pata ng engineer. Tako na kinjay. Yung 10 dyan
na bahay kubo units, yan ho yung personal na ibinigay ng mag-asawang Ninya Jose at Cesar Kiambao. Yan. Yung 10 dyan, personal ho na ibinigay ng mag-asawa. At yung 8 dyan ay galing naman dyan sa may Grand Ukay for Akos. At yung 1 unit ng kubo ay i-donate din ng galing grupo ng galing ng Amerika. At yung 12 na kubo yan ay for bidding. Ano ang pinalabas ng mga Doberman dyan sa Kapitolyo? Na naka-acquire daw sila ng isang kopya na ang sinasabi ho nila na parang nabudol na naman daw ng mag-asamang Kiambao ang mga bayang Banggenyos. Dahil nakakuha ho sila ng kopya doon sa Bids and Awards na may nakalagay ho doon na bahay kubo na 6x12 ang sukat at binayaran ho ng munisipyo ng 600,000. Agalay katanga yung di tanay. Mga ibaga kilalang tinabalita, amay kamalini. Atay 600,000. Ya anong nangyunitan. Udsatay, angalan nyo na kopya. No iniriyo inalatan. Atan, ya kantidad, ya 600,000 atan so ambag donasyon na aratay membro na sangguni ang bayan. Manggawa kilalang tinabalita. Malini. Agay lararayay. Iba kayo mo may katuaan. Masyado kayong mapabrika na istorya. Amay naalayo di man ya amay kopya ya nanlapo back. Walay anong nangyo di man ya 600,000 ya bahay kubo. Ito ginawa yun inintriga yun. So ang tami indonasyon da manaya impabayad ng munisipyo. Tapi natalusan nyo para malaman nyo ang katotohanan. Yung 600 na halaga ho dyan, na nakalagay dyan sa may kopya ng Bids and Awards, yan ho yung donasyon ng mga membro ng Sangguniang Bayan. Ambag ho nila yan doon sa programa na ginawa ni Mayor Ninya Jose Kiambao. Nakaryuni, may nananong yun, sa ating screen nyo may ambalangan ditan, atan. So, ipapatikos na aratay Doberman ditan at Kapitolyo
Ya ang damo anta no antoy katuantutan niya istorya. Kayo mapaga, ta sinsa mo lamang, ya si kayo ang igapo, sumpalon me. Pawayan tilay banget na ani. Mantipong kayo balayo, ta mantipong kami mat. Natalusan nyo la, atay impawayo, ya naalayon record at satay Midsin Awards Committee at satay balay na bayangbang ya sikatoy ipantutupak yo at saramay san asawa ya ibabagayo ya angga po so indonasyon da ya libre ta walay bayar to manaya kanyo atay ulitin ko lang mo ta yan hong 600,000 pesos na halaga ng kubo. Yan ho ay donasyon. Yan ho ay ambag ng mga membro ng Sangguniang Bayan ng Bayangbang. At alusan nyo lang. Ang babae lang, raratay pa kayo pawa yun. Yung antay istoryatutan na duga. Manunod kilamot, nontong lamot, subalot ipapayo, sarata niya sa nasawa. Taglalanti, uno salumot kalamor, aramay sa nasawa, tupak kinin tupak. Tupak at kinin. Klaro? At alusan nyo lang, atay 600, ibabagayo, donasyon na membro na Sangguniang Bayan. Sa Plura ditan, yabahay kubo, so inter, nasan asawan Kiambao, at sararamay na andi ay panayaman, libritan, kwarta datan niya personal. Amay sakay, ya bahay kubo unit, indonasyon na araratay manaayam od Amerika. Amay walura, tawala so agawa ditan niya amay ukay-ukay festivity. Walura, at samay proceeds to may ginawa dan ukay-ukay, sikatutan so insaliw daod waluran bahay kubo. Malilinaw. Atay samplura, indonasyon na libre ng mag-asawang Kiambao. Yung 8 na bahay kubo, iyan ho yung proceeds na ginawa nila nung nagkaroon sila ng ukay-ukay dyan. Yung isa dyan, nakikita nyo sa screen nyo? 1081. Galing ho yan sa donasyon ng mga taga-Bayambanggenyos na naninirahan doon sa Amerika. At saka yung 12, forbidding pa yan. Asan yung sinasabi nyo na imbagada donasyon da, manaya in charge da, udgaan. Tangga po'y nag-awan yun marakap. Di bali, tasikibo lamang so, ang iga po, may ibabaga lante, iga po yun, tasumpalon me. Tali kasuntila na ani. Musupay, makapan
ibaga no si kayo sumatila o si kami. Ta bulan labat na Hulyo at maputangkila ang dinasusumpal so barangay eleksyon at ang babangil ay ipapawayo. Ipaliwawayo pa ba't? No ang tutay nagagawa ditan Kapitolyo. Atay abay-bayag dalan tetepeten. Yung tinatanong ng karamihan ng mga Pangasinenses patungkol ho dyan sa aktibidades na nangyayari dyan sa may 5 channel. Walang opisyal ng provincial government kung walang makapagpaliwanag ng malinaw kung ano ang ginagawa ng mga naglalakihang barko dyan sa may Lingayen Gulf. Hanggang haka-haka lang sila dahil hindi nyo sinasabi ang totoo. O ano ang ginagawa ng mga Chinese vessel dyan na hanggang ngayon nakaparada pa rin dyan? Ilang taon na yan na nandyan yung mga barko na yan? Ipaliwanag nyo, mitigating flood control project, Manisha, Kansatan. Sige pa, imbagayo. Noon to'y katuan-tutan, imbagayo, mitigating flood control project. Noon nantubag kami, so gagawin nyo ditan, black sand mining. Nantitiraan tini. Ginawa nyo, yarara taga DWG at Vice Maes. Tainga po yun, sige, mangkalkalan tila natan. Atay koleksyon, lamat, od kwari. Pigaralay. Saan na pupunta ngayon yung koleksyon? Yung inutang mo na 6 billion pesos, asa ng breakdown yan? Wala na ho tayong oras at pinapainit ho ninyo ang Webes namin. At sa loob ng isang oras, maraming salamat ho sa lahat ho ng mga nakinig, lahat ho ng mga nakatutok sa ating programang Punto por punto kay Atong Remo. Hanggang bukas muli at nakasama po nyo ang aking mga bodyguard na may mga bit-bit ho yan ha. Bit-bit na. May mga bit-bit na ho sila. May bit-bit na ho silang pagkain. At nakasama nyo si El Presidente Nixon Dakal at syempre ang pinakagwapo na si Jai Franz Kayabyab. At ito po ang nakasama nyo sa himpapawid ng araw ng Huwebes. Punto por punto kay Atong Remo. Hanggang bukas muli and have a Thursday morning. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radio Pangasinan. Paborito. Ale, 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 ale.
Sa bawat kanto, bawat daan, pangakong laging maaasahan. Puso'y sa inyo, yan ang totoo. Say si Samson para sa Pogo Chico. Tayo na't magsama-sama, sa pag-asenso'y walang kupas pa. Saksi ang langit, serbisyong totoo. Say si Samson, kapitan ng puso. Serbisyong totoo, Barangay Pogo Chico. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Kapaborito, Manluto Kila! Alas 11 la! Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier